Hello mga ka-Berks! Welcome to my channel! Sa lahat ng mga bago lang dyan, huwag niyo po sana kalimutan mag-subscribe. Yan, nandyan po sa screen ng inyong phone. At i-click yung bell para kayo updated po sa lahat ng aking mga videos. Well, ang gagawin ko ngayon ay gagawa ako ng isang prank. Ang gagawin kong prank ay tatawagin natin tong Stick-O with Silly Prank. Ayan. Ang ipaprank ko ngayon ay ang kapitbahay ko na matalik kong kaibigan. Hindi niya alam kasi na gagawin ko to sa kanya. Kaya, titingnan natin kung ano ang magiging reaction nila kapag nakain nila yung steak ko na may sili. Kaya mga ka-Berks dyan, tara, panoorin niyo to. Nandito na ako sa labas para bibili na ako ng steak ko para sa ating kailangan sa vlog. Kaya tara, samahan niyo ako bumili ng steak ko. Ay. Steak ko lang. A few moments later. I'm here again. So, andito na ako sa bahay. Nakakarating na ako dito. Galing kasi ako ng store para bumili ng steak ko. Ang gagawin ko dito ay lalagyan ko to ng sili. Kaya, halika, panoorin nito. Ito yung sili na nakuha ko kanina. Ito. Ito yung sili. Itong sili ay lalagay ko dito sa loob ng steak ko. Para pang prank natin. Yan. Tingnan natin kung ano ang maging reaction niya kapag nakain niya nila tong steak ko na may sili. Yan. Tapos isa. Yan. Okay, ayan. Meron na akong dalawang steak ko na may sili sa loob. At itong isa, kunwari sa akin to. Kaya, tara, samahan niyo ako mag-prank. Alamin natin kung sino ipaprank ko. Tara. Kunwari, magbablog ako, pero yung totoo, siya pala yung pinaprank ko. Kaya, panoorin niyo. Don! Ang ka? Ronite! Mamaya na. Sis, Tapad mo kung... ngayon niya, si kunkuan. Tapad mo. Sige, tapad mo na Brenda. Alay ba, magkota ba, mag-stick ko challenge ta. Coronavirus. Alay ba, magbabalit at kami. Stick ko challenge. Sige. Bale mo kaon. Sige, pagkusa mo din na, pa-video sa mo. Mabidyo sa sayaw. Sige, sayaw. Doon kay... Ito yung mga friends ko na gustong makik-stick ko challenge daw sa akin. Sayaw, pag mo kayo para makuan. Stick ko nga, may stick ko. Asa kay, para challenge, balik ka mo. Para challenge. Kaya, panoorin nyo kung ano maging reaction natin dito sa Stick-O challenge na to. Do, ay kuan. Sina? Ay, napayat nagkaon na. Bale mo kaon. Yan, ready. Esa,
Ay, sa 1. Ito ma, kung sinong mauna, bibili ko ng 20 pesos. Sige, 1, 2. Ay, ako na lang, Bay, ma. Ako na lang. Nagsikot ka, Leslie. Ano to? Nasa ikaw na yun. Dali, One, two,